What's up mga kabangs? Welcome back sa akin channel. Hello, kumusta? Kung first time mo sa akin Kung first time mo sa akin channel, please click mo ang subscribe button at bell notification para ma-notify ka every time nag-upload ako ng bagong videos. At kung hindi mo pa napanood ang aking current videos, just click here. Click here to watch the video. Here. Ayan guys. So in today's video, bago ako mag-start, gusto ko lang magpasalamat po sa lahat ng aking followers sa Instagram, sa Twitter, sa Facebook, at sa lahat po ng subscribers ko sa YouTube. We are already 15,000 subscribers sa ating community guys, sa ating platform na YouTube. Thank you so much. And I declare 20,000 subscribers bago mag-end ang year, or kahit 100,000 na natin yan para sa silver play button. Yung balahibo ko guys, naninindig. Anyways, mababasa nyo naman sa aking title kung ano yung pag-uusapan natin ngayon. And babalik tayo sa usaping copyright. Okay guys. So marami na akong videos na nagawa about copyright. Marami na akong live na ginawa about copyright. Copyright strike, community guideline strike, copyright claim, etc. Ayan. So ako ay na-shock at nalungkot sa natanggap kong balita. Ako ay na-shock at nalungkot sa natanggap kong balita. Nabubulol na naman ako. Natatanggap kong balita. Kasi ako po ay naka-receive ng isang copyright strike. Ayan. Totoo yan. Copyright strike. Na-shock ako early Wednesday morning, early. May nag-email sa akin. Pag-check ko, copyright takedown notice. Ayan guys. Ano ba ito? Ano ba tong copyright takedown notice? Bigla akong nanlamig kasi akala ko ito ay sa aking channel na Tommy Kikoy, ang channel na ito. And tinignan ko siya guys kasi nagising ako mga alas 6 ng umaga. Paggising ko, isang mata ko pa lang yung naka-open. Copyright takedown notice. Nabuhay ako bigla. Tinignan ko siya guys, tinignan ko siya. Akala ko dito na channel pero sa iba pala. Guys, ako po ay merong multiple channel. I have 4 channels. Tommy Kikoy, Tommy Reacts, Gian and Yuna, channel ng anak ko. At yung gagawin ko pa lang na channel sana na bago na Tommy Tutorials. Pero hindi ko pa siya ina-uploadan ng mga videos. So bago ko i-explain sa inyo guys ang nangyari, pag-usapan muna natin yung copyright. So if you want to watch my videos about copyright, click nyo lang dito. Andyan lahat yung explanation ko guys about copyright dito. Copyright claim, block worldwide, copyright strike, community guideline strike, yan ganyan. Hindi ko na siya i-explain ulit sa inyo kasi baka mapahaba tong video na to. Pero ang aim ko talaga is 10 minutes. So nasa 3 minutes pa tayo. Parang tanga lang. Ayan, so marami nagtatanong sa akin about copyright claim, if it will affect your channel guys. Sa copyright claim, pwede kang i-claim ng owner ng video or music if you use a video or a music na walang permission ng may-ari. Especially if yung music na yun is isang label, may-ari from a label or from a company like mga Sony, mga UMG, mga ganon. And for the videos, if the video is owned by a big company like Kadenang Ginto, like Halik, Sahaya, mga ganon, yung mga may copyright talaga, na pag i-reproduce mo is mabibigyan ka talaga ng strike or pwede kang kasuhan ng company na iyon. So ganito nangyari sa akin guys. Dati kasi sa Tommy Kikoy ko ng account, nag-upload ako last year, 2018 October, ng mga re-uploaded videos sa TV. Halik ni Jericho Rosales, ni Concepcion, at saka ni Sam Milby, and ni yung isa. Ginagawa ko kasi dati, nire-record ko ang episode through my camera. So, parang
tinututok ko doon, tapos pinuputol-putol ko siya para hindi ako makopyright every 30 seconds. Nagawa ko siya for almost 2 weeks guys, na walang copyright na dumarating sa akin. Here comes na nag-trending yung movie na Halik na yon ng ABS-CBN, and nakatanggap ako ng isang copyright strike sa channel na ito at 2 copyright community guideline strike. Mali. Isang copyright strike at saka isang community guideline strike. Yung copyright strike ko is dahil nag-upload ako ng movie na hindi sa akin, obviously from ABS-CBN. Yung community guideline strike ko, anong nangyari doon is parang trailer lang siya guys, parang seconds lang siya na for full videos, just click the link in the description box. If you put the link of I1TV or I1PH doon sa description box ninyo, pwede kang magkakamit ng community guideline strike kasi you are redirecting a YouTube watcher papunta sa ibang link. Bawal po yan siya. It will give you a community guideline strike. So beware guys. So nangyari, ayan, gumawa ako ng bagong channel, Tammy Reacts. Kasi sa hindi nakakaalam guys, ang channel na ito is gumagawa ako ng reaction video dati. Reaction videos, mga vlogs, ganun. So I decided to create another channel, Tammy Reacts. Si Tammy Reacts is nagre-react lahat ng mga reaction videos ko dito sa channel na to, tina-transfer ko doon once in a while. And if you want to subscribe, basta search nyo ng Tammy Reacts. So ginawa ko, nag-isip ako, bakit ang tagal-tagal ng views ng Tammy Reacts, ang tagal ma-monetize, blah blah blah. So ginawa ko, nag-re-upload ako ng videos last year, November 6, 2018. November 6, 2018, ni-re-upload ko sa Tammy Reacts. And boom, nung Wednesday lang siya, nag-email sa akin. So bago ko basahin ng email guys, para malaman nyo, lahat po ng mga videos na hindi sa inyo, hindi ikaw yung gumawa, is subject to copyright. Marami akong nagawang videos na reaction videos ko dati pa, last year, and kinaka-copyright ako today, this year. Nung July, I think I received 4 copyright claim from a international kwan kasi nag-react ako. Hindi sila pwedeng magbigay ng strike sa iyo kasi reaction videos is okay as long as nagbibigay ka ng opinion mo, reaction mo sa isang videos na hindi sa iyo, giving your own opinion, okay lang yan siya. Hindi sila pwedeng magbigay ng copyright strike kasi saklaw yan siya ng copyright fair use law. Fair use law, you can recreate a video as long as meron kang sarili mong opinion, sarili mong mga reaction about that. So okay lang yan siya. So ito na nangyari guys. Lahat ng videos na yon, lahat ng videos sa Tammy Reacts is pinrivate ko siya. Listen, importante ito. Pinrivate ko siya lahat. So wala kang makikitang video na kahit ano sa Tammy Reacts kasi naka-private siya. Na-shock ako kasi naka-receive ako ng copyright strike kahit naka-private na ang videos ko na yon. Which is, what? Private na nga siya, walang makaka-watch, pero bakit ako nabigyan ng copyright strike? Ayan. Ito yung na-receive ko guys noong, anong date ko ito na-receive? August 8. Kahapon pala, hindi pala Wednesday, August 8. Ayan. Ang sabi dito, copyright takedown notice. Your video has been taken down from YouTube. Halik, November 6, 2018, full video. Imagine, November 6 ko pa siya in-upload. Ngayon pa ako nag-strike. And, the sad thing is that, naka-private ang video na ito. How come nakita ni ABS? So, nag-search ako sa Google. Nakalagay doon na kahit pala naka-private yung ating mga videos, we are subject to copyright claim, copyright strike, and community guideline strike. So, bagong learning to sa akin guys. Kasi ang sinasabi ko dati, okay lang i-private yan, hindi yan makikita ni kahit kanino, okay lang ganito yan, blah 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 blah. Hindi pala. So, if you are re-uploading videos, especially Tulfo, Kadenang Ginto, General's Daughter, Sahaya, wag nyo nang itry. Kasi, prone siya sa copyright strike. Always remember guys, if you receive a copyright strike, 3 copyright strike, palutong na copyright strike, pwedeng ma-terminate ang channel mo. And copyright claim and copyright strike is different story. Sa copyright claim, pwede kang, hindi mape-penalty yung account mo, pwede pa kayong maghati ng owner ng video ng revenue mo if you are monetized. That's the good thing about copyright claim. But copyright strike, it can cause delay sa monetization mo.
it can terminate your channel. Mawawala ang access mo sa lahat. Hindi mo na ma-view ang channel mo forever and ever. And you need to make another new channel and mag-start ka ulit sa baba. Yun yung difference, guys, ng copyright claim at copyright strike. Sa mga taong paulit-ulit nagtatanong sa akin kung, Sir, may copyright claim ako, it will not affect your channel. Andun yun mismo sa email. It will not affect your channel. Nakalagay yan siya doon. Magbibigay ako ng sample, guys. For example, it will not affect your channel. Copyright claim. Para makita nyo. So, guys, always remember, if you want to speed up your watch hour, if you want to speed up your subscribers, do not re-upload videos, especially if merong malaking station ang nagmamay-ari nito. Hot na hot ngayon ang kadenang ginto, PBB, may PBB pa ba? American, Philippine Idol, Tulfo, ayan, sila, mas madaling mag-copyright strike yan sila. And hindi si YouTube ang magbibigay or magmamando sa kanila na i-copyright strike ka, sila mismo. Merong content ID yan. Content ID, ma-identify ni YouTube kung sino ang nag-re-upload ng kanilang videos. Makikita nyo naman din yan sa YouTube beta, andun sa copyright banda. Makikita rin nyo kung sino ang nag-re-upload ng videos ninyo. And you can give copyright claim or you can ask to take down the videos na iyo. Ayun siya, guys. So, ayun siya. Alam nyo, akala ko mag-i-end yung aking career. Kasi nga nagla-livestream ako, alam nyo yan, di ba? Nagla-livestream ako, once in a while, alternate. And akala ko hindi na ako makaka-livestream. Kasi pag meron kang copyright, guys, strike, hindi ka na makaka-livestream talaga. You need to wait na ma-expire yung copyright strike mo. Di ba? Nakakatakot. So yun lang, guys, yun yung aking explanation about sa copyright strike, and I hope nakatulong ito sa inyo. And guys, beware ha sa mga nag-re-upload ng mga videos na dyan na hindi sa inyo. Do not do such thing kasi pwedeng ma-terminate ang channel ninyo at mabaliwala ang inyong pinaghirapan. Okay? Every one of us wants to be monetized, maka-earn sa YouTube, pero ulitin ko, hindi madaling kumita sa YouTube. You need more patience, passion talaga, at time para mag-succeed sa YouTube. Ayan, guys. Thank you so much for watching this video and please don't forget to subscribe to my channel and like this video and paki-share na lang din para maraming mga YouTubers pa ang ma-inform about sa aking experience. Private videos can also lead to copyright strike. Okay? Thank you so much, guys, and always love your family. Bye! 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 Thank you! Bye! Yeet.